Good morning! Lolo. Sexy. So, what he's doing today is restoring the old... Tugas na siya lang, no? Bajong and Bajong. Igas. He's Kini siya restoring... bajong. Kani ang bajong. Kini, nangali na pagkaligo, brown, ano siya tugas. This is tugas. This is an antique furniture that he is restoring right now. Para sa mga client. Muna kayong kagawa na Yes. Nagawad ba yun? Kagawa Ray. So, aside from that, this... Ang kaning... Backrest na Ang backrest ni Ani. sa batakan yan. Sa butaka. So this is the butaka. This is also old. So murag man sa apuhan pa ni no ni Kagawad Ray. Mo to yung pagkaingon. Lulo sa lulo. Lulo sa lulo, so great grandfather ni Kagawad Ray. Pati ni siyang kani consultable kani siya. So it's more of restoration ang ginabuhat na mo. Gabi. So far, unsa may masulti nimo sa restoration na love? Kafu. Kahit ko ano. Ato ni siya paninduto pero mabalik sa dati. Ano yung talong yan? Makarang Okay, look at the intricate designs, di ba? Karaan ka ng kinanaan dyan na kulit ba? So, FYI, we don't do carving sa shop. For now. Okay, we're not experts on that field. Pero, hopefully, maka gain tag knowledge or hire someone to do that. Pero for now, restoring sa. While we're waiting for the timbers. Timbers bang tawagan na, no? While we're waiting for the timbers for the next project. So, yeah. It's a good way to great way to kanang to spend the weekend.